Today, kakabitan natin ang ating 3D printed dentures. So, ito yung pinakamura nating dentures. Yan, oh, wala nang ipin si Madam. Pero, ngayon, may ipin na siya. Yan. Yan. Ayos. And yung upper. Oh, layo nung itsura kapag may ipin. At least, maibalik natin yung confidence ni Madam. Yan. So, yung dentures natin, pagka diniinan mo, hindi naman siya natatanggal. That's good. Yan, ito, hindi rin natatanggal. Yan, okay. Kagat mo. Yun, sobrang ganda na. As wide as you can. Yan, ngiti. Sige po. Yan, pakita mo yung lower, Madam. Yun. Yan, kita nyo. Okay na. So, ito yung pinakamura na dentures natin. 3D printed dentures. So, yan. Na. Thank you po. Very good. Thank you guys for watching my videos. Ako nga po pala si Docs Live Bucad and goodbye.